start fighting, follow my lead. I found a boy. So ayan, good morning mga bilabs. Ayan, dito kami nag-stay. Mamaya pa kami 2 PM yung check out namin. So ito yung area, ayan. Buong bahay to mga bilabs. Yan, ang sarap ng hangin. Papunta ako sa beach. Let's go to the beach. Ayan. Ang lawak ng ano dito. Ayan, may space pa din dyan. Ayan. Ang ganda dito kasi ano, pagka dating mo ng island, pagdating mo dito sa lugar, mismo yung pag-iistihan mong ano, bahay, may van. O, diba? Kaya ayan, papunta tayo dun. So see you mga bilabs. So ayan, papakita ko sa inyo sa harap. Sa likod. Ang ganda, ayan. Fresh na fresh. Ang ganda ng hangin. Ang sarap. Ayan, magpapahangin lang kami. Kasi uwi na kami mamaya. One night lang kami dito kasi may pasok na bukas. So ayan. Ayan, maalon. Bilabs. So ayan bilabs. Ang lakas ng ano? Ang lakas ng alon. Taob siya. Ayan. Kakatakot bumaba. Masarap sana doon. Kaso baka biglang tumaas yung ano eh. Ayan o, nakakatakot ang taas. Ayan. Lakas ng hangin. Ayan, may beach pa doon. Oh. Diba walang tao?
여기 앉아서 엄마들이 이제 이심표를 구구해가지고 제일 가르쳐 주는 거야. 한 장만 줬죠? So ayan, Bilabs, pauwi na kami. Uwian na. Uwian na. Ayan. Uwian na. So uwi.
Bababa na kami guys. Tapos na ang trip. Abangan nyo ang aking video.